Hello mga kuwigel! So, yun po. So, ngayon po, meron pa tayong crispy fingers pork spare ribs. Yan. Tapos, meron pa tayong sweet barbecue sauce at egg fried rice. Yan. So, bago pa tayo magsimula, tayo muna tayo. Maraming sana po sa pagkain ng binigay po. Sa sana po. Sa pagalingan po may sakit namin. Ayun. Maghugas na po tayo ng kamay at magbugbang na po tayo. Yan. So, pasensya na po sa ulan. Masyadong malakas. Ito po, spare ribs. Wow! First bite po. Gusto. Malambot po siya. Wow. Kanin po. Kain pa mga kuwelal.
Sarap. Kamatis po. Fresh yun. Mamaya po, magsashoutout po si nanay.
Sarap po. Wow, sarap naman yung bunso. Kaya simulan na po natin ang ating shout out. Shoutout po. Shoutout po kay Noli Banting na laging nanonood po sa atin. Hello po. Hello. Thank you so much po kay Arlene Salvador, Army MJ DC, Child Wildlife. Thank you so much po. Romeo Sena Junior, shout out po. Sena family ng Marikina. Thank you so much po kay Cassandra Charlotte Apasible. Jonard Velasco, shoutout kay Kuya Patrick na nasa Taiwan. Kaya po. Bautista family at Fadrilan family. Princess Anne Yat X Vlog ng Kuwait. Clark Steve Semic. Jan Analiel Torres. ML Pro 1923 Dakis. Thank you so much po kay Januel Olmedo. Thumbs up po sa inyo. Silver Blue Dandan Eunice Bayato. Thank you so much po. Mars Sazanit Chel Garpacio. Shoutout po. Kay Clyde Divar Frelin Mac HQ at sa anak niya si Von Eden Nantes ng Iligan City. Shout out Nantes family of Waul, Lanao Sur. Manfred and Wenceslas Listad ng Austria. Hello po. Kay Ma'am Melody Santos. Shout out po. Romeo Sena Jr. Shout out sa asawa niya Doris Sena at sa anak nila na si Ruiz. Thank you so much po Mila Romero, Marimar Avio, Angelo James Luaton, Jean Bulacan, Michelle Bukoy Lau, shoutout sa mga anak niya, Nicole Rain, Micaela Denise, Miraquel Devi, Marnie Emilia ng Davao City,
Rosel Duhay, Lungsod Lacre. Jasmine Lagan Bilugan, hello po. Lolet Macalindong. Jenny P. Perdon ng Bicol. Lorna Fungo Garate. Ian Renz M. Giron. Net Igana ng San Pedro City, Laguna. Win-Win Simbulan, shoutout po. Natividad Heidi Domensil ng Lebanon. Emmy Lansang Pargas ng Ano po? Tagaytay. Talon Amadeo Cavite. Jinib Alakav Yezi ng Kuwait. Chris RJ Bisino ng Dasma Cavite. Shoutout po kay Remy Jabal Orculio, Anne Malyari, Rexmon Gunday, and Rishan. Shoutout po kay Loving Engi Grandma and kay Mama. Kay Jen Empleo. Hello po. Yan. Last bite. So yun po, natapos na naman po yung napakasarap na mukbang natin at pasalamat po tayo sa Diyos. So thank you po mga kawigil, kaya bignala mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.